Ayan, good morning sa inyong lahat. Dito kami ngayon sa Calamba. Bali, papunta kami ngayon ng Bicol. Titingnan natin kung talagang wala nang mga checkpoint doon. Kasi wala kaming dala kahit anong requirements. So susubukan natin ngayon pumunta ng Bicol nang wala kahit anong requirements. Na-try natin kung talagang totoo yung sinasabi nilang hindi na kailangan ng travel pass at medical certificate. Bali, balis kami sa bahay ng alas 5. At titingnan natin kung anong oras tayo makakarating ng Bicol. Ayan, dito tayo ngayon sa turbina. Tingnan natin kung active na yung turbina ngayon. Parang wala pa masyadong biyahe, no? Parang hindi pa rin pinayagan. Wala pang wala pang mga pasahero. Siguro hindi pa pinapayagan yung iba na bumiyahe. Yan, kakaliwa na tayo rito papunta ng Alaminos. Tapos babaybayin natin yung Alaminos hanggang San Pablo. Yan, papunta ng Quezon. Alaminos yan. Yan, ito yung papuntang Alaminos. Yan, medyo maganda, madaling araw pa lang ngayon. Yan, dito na tayo sa SM San Pablo. Ang haba ng Alaminos. Yan, papunta na tayo ng, ito na yung way na papuntang Quezon. Haba ng biyahe pagka nagturbina. Yan, pagas tayo rito sa San Pablo. Lapit-lapit na rin tayo sa Quezon. Okay. Ayan, dito na tayo sa province of Quezon, sa may Chaong. Dito na tayo sa Chaong ngayon. Yung pinakauna, ano ba to? Unang bayan ng to? Dati ang higpit dyan, no? Unang punta natin, no? Ayan, magmula rito papunta ng Bicol, 172 kilometers. Anong oras na? Tingnan mo nga. Teka, ito na. 6:43. 6:43. Ayan. 172 kilometers magmula rito hanggang Bicol. Ano to? Nasa Chaong tayo eh. Layo-layo pa yung biyahe natin. Yun, wala tayong kahit anong dalang travel documents. Subukan natin pumunta ng Bicol. Tsaka hindi lang kasi tayo, papunta tayo ng Camarines Norte tayo. Tingnan natin kung anong mangyayari sa biyahe natin. Makakalusot pa tayo, makakarating tayo. Yan. Kakaliwa tayo rito. Kasi pag kumanan tayo, babalik tayo ng Chaong yan, sa town proper ng Chaong. Yan. Ito, dire-diretso na to. Papunta na ng to. Papunta na ng Candelaria. Subukan nga natin dumaan dito sa Bicol, via Candelaria Bypass Road. Subukan natin to. Ngayon lang natin ito dadaanan eh. Balik ka kanan tayo dyan sa bypass road ng Candelaria. Subukan natin. Pwede na, pumasok nga yung tricycle. Try natin. Ilan tayo dadaan dito? Bali, hindi tayo dadaan sa bayan ng Candelaria.
Ayan, dito tayo ngayon sa bypass road ng Candelaria. Ang ganda rito, oh. Ang lamig. Ayan, bypass road ng Candelaria. Bali, hindi tayo dadaan ng bayan. Ang ganda rito, oh. Luwag. Dagat, kusina, gubat. May mga ano rito, may mga para mga stopover dito. Ano, ito na yung end ng bypass road. Papunta na tayo ng Sariaya. Yan, mababa rin yung tinakbo natin sa bypass road. Kaya hindi na kami dumaan ng bayan ng Candelaria. Maganda ron, maganda sa bypass road. Ang luwag ng kalsada. Yan, dito tayo papunta ng ano, sa kanan tayo rito. Patimonan. Tapos dito. Hindi ah. Napaka tayo sa Pagbilao. Ayan, dito na tayo ngayon sa bayan ng Pagbilao. Touchdown Pagbilao na tayo. Ang lakas ng ulan kanina sa may Sariaya, kaya medyo tinanghali na tayo. Anong oras na ba? Ito, 9:40. 9:40 na, ang haba nung may isang oras kaming nagpahinga dun. Kasi ang lakas ng ulan eh. Ayan, dito na tayo, papunta ng Atimonan. Kaso medyo maambon, makulimlim. Ah, ganda rito, oh. Ay nako, yan na naman ang ulan. Nandito pa lang kami papunta ng Atimonan. Nakasilong kami dito. Ang hirap bumiyahe ngayon, pabugso-bugso ang ulan, kaya sobrang tagal ng biyahe namin. Ayun, lalong lumakas ang ulan. Ay nako. Ayan, dito kami sa diversion dumaan. Medyo dito malalaki ang mga dumadaan na truck dito. Pero dun kasi ay ano ba yun? Ayan. Grabe. Medyo pumangit yung kalsada dito sa diversion. Ang dami ng truck. Nilalalim. Nilalalim yung lubak niya. Nalubak kami ng malakas. Ayan, dito kami ngayon sa diversion road. Nagpahinga muna kami. Medyo mapag siya ngayon. Ha? Dito ka, ang ganda rito. Ayan, taas nito, lalim. Ayan. Ayan, medyo ito masarap dito. Kaso lang talaga nag-uulan ngayon. Ayan, dito kami ngayon. Dati dito tayo tumambay nun. Oo, pangayon na natin. Ayan, dito kami dati kumain. Pero ngayon hindi kami masyado magtatagal dito ngayon. Kasi panay ang ulan. Nasamantalay na bang maaraw? Ito, ang panahon ngayon, ulan araw ngayon, ang hirap. Ang hirap ng biyahe. So tara na, punta tayo. Ayan, dito kami ngayon sa ano, sa Atimonan. Bali yung pinaka-boundary ng Atimonan, papunta na kami ng Gumaka. Kakanan kami dyan, papunta ng ayan, yung vehicle na yan. Kasi ito, Atimonan town proper to eh. Ayan, dito tayo ngayon.
sa ngayon, wala pa naman tayong nadadaanan na checkpoint. At least nandito na tayo sa papunta ng Gumaka. Wala pa rin naman checkpoint. Subukan natin yan, titignan natin kung aabot. Medyo maulan nga lang, kaya napatagal ang biyahe namin. Ayan, pero okay na lang din. Tignan na lang din natin kung saan tayo aabot ngayon. Ayan, dito kami ngayon sa Port of Atimonan. Ayun o. Ayan, pwede kang sumakay dun sa ferry na yon. Ay, lawak niya o. Ayan, paikot siya. Doon kami galing. Ay, di ka makaakyat. Bagay, huwag na. Ganda ng dagat oh. Ayan, pwedeng sumakay dun. Taas dito oh. Medyo nakakatakot ng konti. Okay, tara. Ayan, dito kami ngayon sa Gumaka. Medyo ingat lang kasi ang bibilis ng mga truck dito. Ayan siya. Ayan, lawak ng dagat oh. Kitang kita oh. Nangigisda ako. Ganda rito oh. Lakas ng hampas ng alon ngayon. Buti hindi na umuulan dito kanina. Lakas ng ulan eh. Woohoo! Dami manggagawa rito. Dito tayo sa ano ba to? Siain. Gumaka na tayo. Ayan, basta nakita nyo yung fish na yon, gumaka na. Teka, may ambulance sa likod natin. Paunahin muna natin. Ayan eh. Woohoo! Ganda rito. Dito kami ngayon sa Gumaka. Yung parang baywalk nila rito. Ayan, ganda rito. Dati nagpunta ka ron no, 1 year ago. Ayan, ngayon nakasara siya. Ayan, kasi may mga ginagawa dun eh. Pero 1 year ago nandito kami nung last January. Ayan, ito yung pinaka baywalk nila. Tapos ayan, meron din ditong pwede ka mag check in dito. Ayan o. Ayan o, tower type. Ayan. Pero hindi na tayo magtatagal kasi may hinahabol tayong tara na. Ganun lang. Nakita lang namin yung dating pinuntahan natin 1 year ago na. may history kasi yan. Ano, pwede ka mag... Sa harap na, pumunta ka, umikot ka doon. Saan? Para makita yung harap doon, umikot ka lang. Sila, next time na lang. Tara. Hindi, sa pagka yung balik natin dito, pabalik. Kakaliwa na tayo dyan. Papunta ng Lopez. Tsaka Pitogo. Yan, kakaliwa tayo rito. Tapos, dire-diretso na uli yan. Yan, dire-diretso na uli yan. Dati nagbar tayo dito eh, nung panahon na wala pang Ayan, dito yata sa taas yun. Kaso wala na. Nung panahon na hindi pa nag-lockdown nun, January nung 2020. Kaya nga wala na kasi nag-lockdown sila. Nalugi kasi yung iba eh. Oo. Parang mahaba yung dagat. Ayan o. Yehey! Ang sarap maligo. Ang sarap oh, ito. May sirena rito. Sirena ba to yung batong sirena. Ayan,
Mataas sa ano ngayon, high tide ngayon. Yay! Ayun no. Woohoo! Hey, tulay, tulay, tulay. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda rito. Hello, Pogi. Ayan, lawak ng diversion no. Ah, ganda rito. Konti lang bumibiyahe kasi Monday ngayon eh. Kaya walang mga rider ngayon. Kaya halos solo natin. Ayan no. Ayan no. Diversion Road papuntang Bicol. Oops, ayan. Dire-diretso lang tayo. Kasi ayan, Calawag, Buena Vista, ito. Marin tayo ng Bicol. Dire-diretso lang. Ayan, paglabas ng diversion, kakanan tayo. Ayan, kanan. Okay. Ayan, parang solo ride tayo sa ano. Solo ride tayo sa zigzag. Maganda talaga bumiyahe ng mga Lunes kasi konti lang yung mga nagra-ride. Gaya na, halos solo mo yung kalsada. Dito na tayo ngayon sa gateway to Bicolandia. Ayan, Bicol na to. Medyo wala siyang checkpoint, no? Wala siyang checkpoint dun sa may bound na gateway ng Bicol. Tignan natin sa ibang lugar ng Bicol kung may checkpoint pa rin sila. Saan? Hindi. Ito papunta ng Matnog. Dito tayo, diretso tayo, hindi tayo pupunta ng Matnog. Diretso tayo papunta ng Camarines Norte. Hindi yan. Okay yan. Sir, papunta po kami Daet. Saan po tayo galing, sir? Pupunta kami dun sa pinsan ko, sir. Saan po tayo galing, sir? Sa Laguna, sir. Ano po sa mga dali nyo apel? Wala, sir, kasi di ba wala na rin naman, sir, Sir, pumapasa po ka, sir. Sir, uli record muna tayo. Yun ang required nila. Dahil, anong barangay po? Anong Talisaya, Talisay ba yun bago magdao? Talisay po yun. Opo. Ano pong barangay sa Talisay? Naku, yun. Ipunta namin yung Pinsan ko. pinsan niya. Ano po ang dala ng document? Wala po kami dalang document, sir. Di ba kasi po, kaya kami bumiyahe. Kasi wala na po di bang travel requirements na Kasi nung pumunta po kami ng barangay nung sa lugar namin, yun po yung sabi namin, sabi nila, pwede na naman daw pong bumiyahe. Kaya alam po ba po, may binaba... Nakalagay man nga po yun sa Opo. ITF guidelines. Ngayon, may nakalagay po doon, except LGU protocols. Nandiyan po. Ay, ganun po. Basta na lang po. Naka-highlights na po doon. Hindi po pwedeng sir. Babalik din naman kami sa Opo, kinabukasan. magkano na dadalawin lang namin, Ano sir. pong barangay? Pwede pong matawagan ninyo. Ano sabi na po ng barangay? Naku, Kunin mo nga yung cellphone ko. May sira tong cellphone. yan. Patay. Ay, gumana ng cellphone ko. Ito si cellphone. Sabi ko mas Pinsan ko, sir. Pinsan ko. Pangalan po? Hindi kasi hindi ko mabuksan yung cellphone. Nabasa kasi yan. So, ayan. Hindi kami nakapasok ng Camarines Norte.
Kasi may hinihingi pang requirements yung antigen test, saka makikipag-cooperate pa dun, although wala na raw quarantine, pero kailangan ng antigen test kasi yun daw yung patakaran ng LGU nila. So babalik na lang kami. Kaya dun sa mga magbabalak pumunta ng Camarines Norte, Kailangan pa hindi pa pwede talaga. Ayan o, mahigpit yung checkpoint nila rito. So wala tayong magagawa, ganun na lang, babalik na lang tayo. Ang bilis mo nga yung sir, yung charge, naka 3% na ba? Okay, sige. Ayan, tara, balik na tayo. Sabihin sir, ang bilis yan bumalik. Pinayagan sir, wala kami. Ha? Sir, Tara. Maghahanap na lang tayo. Ayan sila. Sabagay, okay lang naman, di naman kami nagpumilit kasi that's the protocol. talagang yun ang patakaran ng gobyerno natin ngayon. Okay, sige. Bye-bye.